Hello mga Frenny, welcome back sa aking channel. Ito ano to mga Frenny, isaw ng baboy. Ayan. Di ba mga Frenny, pag bumibili tayo ng isaw ng baboy, yung mga ginagawang barbecue, talagang tinatanong natin kung malinis ba siya. Ito mga Frenny, talagang malinis to. Ang ginawa ko nito, kaya ganito ang itsura niya. Binaliktad ko siya. Dapat ito yung nasa loob. Yung nasa labas, nandoon sa loob. Ginawa ko, binaliktad ko, hinugasan ko, hinano ko siya ng asin, nilamas ko siya ng asin. After malamas, hinugasan ko ulit siya ng 3 times. Kasi di ba mga Frenny, pagka alam naman natin kung anong laman ng bitoka, kaya kailangan talaga malinis. So pag bumibili tayo sa labas, yun ang una natin tinatanong, malinis po ba yan? O, di ba ito talaga super linis yan mga Frenny. So ngayon ang una natin gagawin, papakuluin natin ang ating bituka ng baboy. Ito mga Frenny, ang una, papakuluin natin ang ating bituka. Papakuluan para siya malambot. Lagay muna natin ang ating bawang at saka asin. Para habang naluluto siya, mayroon na siyang lasa, may timpla na. Ayan. Lagyan muna natin ng konting bitchin. Ayan mga friend, kasi ang gagawin natin ito mamaya, gagawa tayo ng chicharong bulaklak. Yung malutong chicharong bulaklak. Papakuluan muna natin ito ng mga 20 to 30 minutes. Ayan. So, ayan guys, naka 30 minutes na natin siyang pinakuluan. So, tatanggalin na natin siya, papatuloyin natin. Ano yan? Hindi ko na makita yung kamay nyo dito. Ilan ba? Hindi ko na makita yung kamay. Ikaw? Ano pa? Ayan, ito na guys ang ating malinis at masarap na bituka ng baboy. Patuluin muna natin mga guys.